So we're here na sa... Dito kami ngayon sa barbershop kasi Bugas. gusto ko talagang paayos ko yung buhok ko. Papunta na ako sa Wawi di Guzman na parang ewan. Hindi mo naman kasi kuya. Ay, wag gusto mong gupit. Ganito, oh. Asa? Ganyan, oh. You know. Number 5? Oh. Oo. Pero, flat kasi dito mo eh. Alam kasi may ganito kang block, butterfly. Diba? Nakaganyan lang siya. Ganyan, dapat ito. Oo. Christmas tree. Ikaw nalagyan ni Jote. Hindi ka makabang ko. Galing niya magupit mga moms. Siya yung suki mo, siya ang nag-maintain ng hair mo. Siya yung maintenance Ha? sa buhok. Sa buhok? Iba yun ha. Di ba dati si Joyens dito nagpapagupit? So yan, ano? O, di ba? Dito rin si Joyens kasi Siya magpapagupit. naggupit kay Brenda. Ayaw nga pala, sila Brenda rin pala diba? Brenda, no? Bilis na ano, Brenda. Naamoy ano no, relasyon mo. Yung ganyan gupit, kuya, pang ano na ba yun? Pang army, sa school yan? Pang ganyan gupit sa school. Lalo kasi sakit. Ganyan, na ganyan din kasi ako noon. Hindi lang talaga bagay siya kasi flat nga yung likod ko. Sa akin, nagawa niya ng paraan eh. Flat. Yun nga, kaya ang gusto ko. Ah, kahit naman si Brenda, flat. Pagsasakan, dito talaga ako nagpapagupit. Bukod sa Ano? masarap yung taga-gupit. Malinis, walang bahid. Malinis kumilos na. Ito ko, huwag tayo magpakita kay Angel. Kaya pupunta na naman yan dito. Ginoo ko. Nasa 7-Eleven. Mangingi na naman yung 20, ay 50. Hindi pa naman tatanggap ng 20 yan. Ah, ako sa akin talaga, binibigyan ko siya 20, bala ka dyan. Eto na, gupitan na tayo. Paano ba? Ano ba maganda? Maganda. Wala. Ikaw ano sa tingin mo yung bagay sa akin? Yung liliit yung mukha ko. Bagay kami. Ano siya asawa? Willing ka naman magiging Ayaw. Ano ko kuya? yan, kung ano siya, Bikawali. O, diba? Kita na siya sa awa, Ano ba? bagay ba? Ikaw. Bagay nga. Gusto ko yung para magkabangus ba ako? Paunahan. Paunahan ba? Ah, kumara? Ah. Sige na, may tiwala na ako sa'yo. Ginoo, hating-hati ah. Parang nalawayan ng kalabaw to. May kinikilabutan ako. Ngayon na ako ulit kasi magpapabarber. Tsaka ang hirap na rin kasi talaga hindi kapag masyado kang short hair. O baka pag mga nasa ganito ka ng edad talaga. Ah, pag-or na. O pag pag-girl ka na, nakakapagod na magpa-girl yung haba ng hair. Yes! Even ka. Gusto ko sana rin dati yung short hair na ginaya ko kay Angel Oxin. Kaya lang kasi that time, payat pa naman ako. O, para maayos lang din yung look. Tapos tsaka ako magpapakulay. Sabi ah. Nakaka-pressure yung ganito. Parang na-stress si Kuya. Parang na-problema ka bigla ko. Pero yung pauwi na ako eh. Dumagdag pa ako eh. May bang gusto mo Ah. Walang bagay doon. Ha? Ano na? Liver. Ano yun? Liver doon. Ano malap? Ano yan? Liver. Yung bukod mo ba? Para sa yung bukod ba? Ah, ganito. Ano, desisyon ka?
Tipper o tripper? Ano ba? Baka pinagkitrip mo. Di ba sabi mo siya na bahala? Maniwala ka na lang. Sige, ganun na nga lang. Parang wala na akong choice kasi nasimulan niya na, oh. Oo nga. Dapat lang. Siguro di mo lang kuya makakarami pa ako yan. Diba? Nang benta. Ganda ng frame ko. Naka-nervous. Ay. Pero sa ganda ng lightings mo dito, ha? Bagay sa'yo dito eh. Ako? Sure ba? May bang gusto mo? Ganon, friend. Huwag ka matakot, friend. Kaya ito na yung Brenda. Ang pangit yun. Lain man. Pangit din yun sa Brenda eh. Pangit yun, pangit sa personal, di ba kuya, nung panlalaki yun. Turog yun. Oras, wala ayaw naman yung alok. Pero sige sa pusat, wala yung sinabang. Ay, lantaw yung picture, yung award, lupin pa man yan. Gaya, yan naman. Ang daming paliwanag. Pinagulo sa yung sa alok. Ako rin kasi person ko na, ay hindi naman first time, bihira ako magpa-barber kapag nagpapa-short hair ako. Kaya ba't ganito kayo o, ng hair o, ganyan. Diba? Wala kayo. Kunin mo po yung kaibigan kong hindi siya magpakali. Sige. Paano na? Basta. Hindi bantay ulo ko, no? Nahihirap ako. Ano yung likod nila? Dapat sample lang kasi dapat siya. Iriban eh, no? Hmm. Kaya bumagsak. Eh, kasi kulot na kulot ako, kuya. Eh. Meron akong kaunting ka ba talaga nararamdaman? Ay, shit. Oh my God! OMG. Yes, ako kaya plan. Actually, kausap ko si Kuya kayo. Sabi ko pag-clipan lang doon. Oh my God. Hello. Yes! Hello. Papshi! Para makag-amahan nga po ang lahal mo. OMG, grabe yung cat. Oo, diba? Hello. Ay, bagay yan sa'yo, friend. Delete mo ka. Parang lalong na-expose niya yung mukha ko. eh. Papshi na gani. O, be? Tingin. Puta ka, pre. Gwapo mo, pre, ba? Gwapo mo, pre, oh. Ako ang ganda ko. Ay, o, bagay sa'yo, Ma'am Shi. Let's see. The Para ka final. si Mama Bining, eh. Magmama na siguro ako sa'yo, Mama Bining. Mama Jolly, ganito. Oo, di ba? Pingin mo ng Yosef, friend. Na-stress ako sa ano mo, friend. Na-stress ako sa topic mo. So, this is it. Magalaw niyo na po yung mga gilid. So, dito na tayo sa side. Parang kayo nahahawa sa kanya. Parang nahihirapan siya. Taon ba si Dre? Huwag naman yung sobrang... Sige, kahit hanggang dito lang muna. Nag-bounce na daw yun. Kahit bagay na mo bagay yun.
Bangs na amahan. Dito din buma. Nakariban pa. Oo, di ba? Mahirap pag nakariban. Pag-isang na lang. Kulot, Yung lawas. kulot kasi ako. Kaya parang iba na to ah. Baka hanapan ako ng mga pinsan ng mga pamangkin ko ah. Hindi ka na, oh. Alagaw. Ang naman yan. Isip ka. Alaya pa. Visit ka, girl. Napatubad na talaga yung habal rider, ah. Pero pagkatong pila dali, ah. Bakla, makikip ka bakla. Ang tagal-tagal ng gupit kundi. Matulang mo na. Unusual yan ang gupit, eh. Dapat sa ano yan, sa salon, hindi naman dapat yun sa barbers. Pakpa. Hindi ako kalor na yun. Wala. Kurang pag si Tulits. Kagat na. Buti hindi nakamalay si Angel. Hindi ko talaga siya po. Kapantay na, magsamat ko rin. Ano yung gusto ko rin? Kaya po nung sa gacho ko yan. Hindi mo na. Ay, bring namin. Ito na yung final touch. Ang gwapo naman ng friend ko, oh. Sabi, pag Oh, one side. taray. Pero- Uncle Alvin. Pero ang kilay mo. Oo. Grabe si Uncle Alvin, no? Oh. Marag amahan nga pala hubog na. O, diba? Natago pa rin ang paliparan. Ginawa na. Actually, maganda yung kanina ginawa ko. Diba? Oh. So, yan na yung look ngayon ni Ma'am si G. Ay, hindi siya Ma'am si G. Popsi G. Bangs na ba ganyan? Hmm. Yan. Apakababoy mo rin, no? Hayop ka. Nakakatakot Social to. sila dito. Pag ganyan ng blower. Magkano na to? Upad, syempre. Walang gatas ng anak ko. Andiyan ka naman to support. Hindi ikaw yung doktor. Sige ba? Purchase. Korean. Ha? Ano yung sayo? Korean hotdog? Ano? Korean bag. Kato kumanta ng ano ba? Ano siya? Sa'yo. Tama na ito eh. Kuya, yung sakto lang. Oo. Bibigay naman ako talaga. Grabe alaga sa'yo ito oh. Kulang na lang paliguan ka. Thank you, Kuya. I love it. I like my hair. Fairness. Mga Clap, tuta. clap, clap. Maganda. Hindi kita dinala sa kutso-kutso dahil. Dito, 400 dito. Gawin ko ng 1,000. Bagay sa'yo. Sama ka na. Sumanat siya. Uy, malaki yung ano mo ha, kung mag-abroad ka. Oh. Sandaling mo oh. Fairness. Clap, clap.
Di ba, mga moms? Thank you, kuya. Dito yan sa saan? Gusto niyo sila makita. Alis na dyan kami. Sunod Dito na siya lang. sa tapat ng 7-Eleven. Thank you! So this is it. I love my hair. I love my new haircut. Di ba? Uy, nakakabagets. Naiinis ako. Oh, nakakabagets. Aminin mo. Oh, di ba? Di ba? Di mo kayo magpaganito. Excuse me, kaya ko magpa-skin ko. Hindi mo kaya magpaganito kasi malaki mukha mo. Oh. Ang liit.